I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Liluya nga yan, Luis. Lupa. Sarong aldaw. Nag-iwal an mag-agom. Pungag ako, John. Pungag ako, ade. Pungag. At matanggal, dua kaya ang mas matanggal ako sa halong ko sa kung mas madali lang po My health tips asin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Bara Jody si GB. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Bara Jody si nag-iwal an mag-agom. Day na po mga tugang nakatagal si Mr. Ta. Puro aldaw sa nang pigpapalaba, buda pigpapaplantya. Sabi kan Mr. Ika ngaya agom, gari ngaya nakakasurusubra ka na. Mag-contest daw ngaya kitang dua. Oy mga fans Mag-contest daw ngaya kitang dua. Pag dinaog ta ka ngaya, ikan maglalaba na. nakinig Pero ngayon pag dinaog mo ako na talaga ang dire-diretsong maglaba. Erestoryahan Sabi kan Missy, sige ngaya agom. Lalan Pwede ngaya akong mag-question ngaya na mag-question ngaya keep contest. Programang pag Ang problema ngaya agom, sabi kang lalaki. My head Sabi kang babayi, ang sa tuya ngaya agom na contest, paharayuan kiihi. Kuyang orasyon. Oy, pinky on, Sabi kang lalaki, rimate ngaya ini. pinky on. Daw da, ay sus ko ngaya, rimate ngaya sa buot niya sana. Primate ngaya ini, nagom kong ini. Iyon na ngayon maglalaba. No rin niya gumangyarian, diyan niya gumnapon. Pag-uli ko kaya sa opisina buda pag-abot mo man, di mag-ihing nga kita dyan sa nata, sa kuhan, sa, dyan nga sa natad sana. Sa likuran niya kang harong, tabaka mailing niya kita dyan na pulis ngayon, bata na iborta, pagkamasirip kita. Pag alas 4 pa sana, yao na si Mr. Pig, hala, awagom. Ay, salamat. Mas maray talaga kung may merindalan. Sister, maray na hapon tabi sa imo. Maray na hapon. Anong padala ni Sister Tabi? Talaga. The best. Salamaton. Iyan na kanan tunay talaga. Kumusta si Brother Ross? Yan sa baba? Yun, driver? Ay, talaga. Dog talaga, no? Dog. So sa Pentecost, talaga ha. Talaga, kaya man pala. Nadagog mo duman sa kuyang Ravit David, sister. Salamat, regards kay Brad Ross. Good afternoon, Tabi Brad Ross. Daive, kanan tunay. Maray na hapon, Tabi, say, may kapalan ng dalabi ng sister mo niya. Napagkahapon, digdi sa DCGB. May darang merindalan. Sabi kang lalaki, remating ako. Ngayagom, hay na ngayagom, sukan mo. Hay na ngaya, so... Ngayagom, handa na ngaya ko. Di pa tingin ako nag-ihi-ihi ngayagom. Pungasaba ko. Sabi ni Missy, sige na ngayagom mo. Diyo, ikan na ako na ngayon may tagom. Tumukaw si Missy sa daga. Umihi. Yata medyo pano-pano John. Medyo harayo man so tama. Matanog-tunog pati. Matanog-tunog pati. Matanog-tanog. Ora rayo man nga total ko. Sabi kan lalaki, sabi ka, agom, sabi kan babayi. Hindi ka nga tuminog, sinatinugan ko, nga nga yung matisting ta, ang kong harayo man ang ihi mo. Sige nga agom. Tindog so lalaki, umihi. Ay, ngaya, sala nga agom ang pait mo, garing nga, may daya kita. Ano, nga tamat may daya?
Ata. Ano man ang daya kay ata nga ya, sabi kan lalaki? Ano man ang gandaya ko ni ata na sabi kan misis? Pigdadaya mo ko agom. Agom, buhian mo yan. Dahil karaputan. Dahil karaputan. Ano nga? Dahil ka, nataka agom. Nagkaput ako. Pag-ihi ko. Dahil nga agom. Dahil karaputan agom. Buhian mo yan. Ya, sabi ni Mr. Salbatana ngayon, maladaog na naman ako. Dahil karaputan pala. Pagbuhiin ni Mr. Salbatana yun, tuminama sa bitis. Awin na. Tuminama sa bitis. O, sabi ni Mrs. Nom, reklamo ka ba? Ika ngayon maglaban na duro-diritso. Awin na. Saka baga, kaya kita mga tugang na mga mister, di kita magparorambog na magparakorkontis kita sa agom. Tama ko, John? Ha? Di kita magparorambog na magparakorkontis kita. Ha? Ano tabi, Brad Ross? Naibe? Di kita magparorambog tabi, classmate, Brad? Dito kung kita Brad sa kompetisyon. Awin na. O ba no? Yan po mga to. Ang sa tuyang tataramon mo niya na hapon. Habang kamo dyan mga tugang nagmimerindal. Habang kamo dyan nagmimerindal. Ang sa tuya tabing tataramon. Ang sa tuyang tataramon, kapatid. Uni mga tugang an sa tuya ta alat ngo anong aso tataramon ta nawara lugod pagyari lugod na. Ara mo daw mga tugang ang gustong sabihon kan mga tataramon na ini na sa tuyang na-research. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Sabi, mga tugang kan sa tuyang researcher, si Ronald, ang tataramon ta ngayangon yan, hanot. Hanot. Ika dyan, aram mo dyan kanong hanot sa pulang gidyon? Sabi bagakan mga hanot ngayon o, hanot. Ito ko naisip po yung hangot ito dyan. So parang ito dyan, mahangotong ka ngayon. Sabi kan mga gurang, hanot no, hanot. Hanot. May kumpala niya no? Hanot. Pag ikadatab nga, ngayon nagbabayli, sabi kan mga hanot, hanot amigo, hanot iyo. Gustong sabihin da tabi kang hanot in English, mga tugang persevere, naghihinguha, naghihinguha, tama ba? Perseverance, ha? May mga arog ka na bagay ng sarong taon. Kung sabihin pa lang kan, hanot. Halimbawa ngayon, John, pag uli mo, may nagduman sa arong mo. Ngayon, John, paayos ko na tabi so kuryente ko sa arong. Tagayan na putol sa kuryente. Sabi ka na hanutan na yan, John. Tahirak man. Ngayon, John, Kaya daw ngayon tabi ako kanto ng kuryente iming. Nata, langkaw niya konsumo ko. Anong gibon ta? Sabi na Jo. Gibon mo nga ki-reverse nga nang yung mabawasan ta ang kuryente. Buktakan mo yung jumper. Pakumpiran yun baga. Mga daya baga dyan na day. So reverse sa kuryente, di ba? Oh, yan. Okay. Yan tabi mga tugang antataramon niya tungo niya na aldaw. Hano. Okay. O bueno. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? An sa tuya, okay na, ay may nag-text, okay. Kasuhapo ko, kan Sabado, basahan mo na sa mga reactions, ano. Persevere, Bicol is trying hard. Persevere sa Bicol. Kung sabihin na tabi, trying hard. Trying hard, the best man. Tama ka. Di ba? Trying hard, okay. Hapot ko lang tabi kung
ikahin, totoo ka maghanot. Iyo man, nakikibayli kami ka ito. Pag minabayli nga niya ako ito, may talaga. Pag minabayli ako ka ito, sus ko, gabos na klaseng pan yun. Ang pagbayli, anday na nga ako pwede. Maray pang kanta dyan, medyo iyorabanti ko yung kidi, nakalima akong beer, nakatulong beer ka ito, medyo may gawa akong perseverance sa pagkanta. Pero tabi ang pagbayli nangga, sus ko ba yan na pagya? Pero aram nindo kan panahon yun. Kan ako high school, buda elementary yun, dahil kasi ako matubod yun, ako ang kukuranon kan mga teacher ko na magbayli ki folk dance. Bako sa karaw, yan ang mga tanananang, tananang, tanananang, tananang, bero-bero ang simula at ang wakas pala ay ano, aayaw-ayaw na ako ay totoo. Dahil sa iyo, puso kong ito ay binihag mo. Yan. Yan ang mga karinyosa na yan, ang mga tinikling na yan. Iyan na mga sayaw sa kung ano-anong sayaw na folk dance. Ay, sus ko. Nagpuna ko mag-orientra dyan yun, ako grade 4, hanggang grade 6, hanggang high school. Talaga. Yan ang mga pigural sa babae dyan, na pigusuruso ngayon mga babae. Gusto ko yan, na mga, may partner ako ka ito na magayonon. Aki kan teacher me. Pagbako ito ang kapartner ko, di man ako na mo yung mag-folk dance yun. Pigusuruso ngayon mo, pigpatro talibong mo dyan sa liog mo, buda pigpatro talibong mo dyan sa likod mo, buda gutro tindog dyan sa likod mo, etc. Folk dance, yan ang mga tinikling na yan. Ay, sus ko. Alos perfect ang mga steps ka yan. Pero pagbako talaga itong kaklasikong ito, dahil sa practice pa sa nagka ito, magayuno ng feelings ko. Ito na kapartner kong ito. Hindi ko hain na itong unyan. Ninit ang pangaran, hindi ko ano pun hain na eh. Ito na pa man ako ito, yun tata mag-ilusyon yun. Di man talaga. Pero crush ko talaga ito. Actually, nakaukod talaga ako mag-ilusyon. Kan mailing ko si Mrs. Pero kung di Mrs. Di man talaga ako nakaukod kung paano pag-anap kay babae. Diyo na. Pero pagkabot talaga yun sa disco, yan na mga sumbang, ay salbatana. Matibay-tabay pa sa ko si Edwin na Peralta. Si Edwin, 10 tugtog ang step, kan 2 o 3. Ako talaga, wala talaga. Wala talaga akong aram sa hula, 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 hoop. Mga aram, hindi talaga akong aram kan mga puro bailingan. Okay, o bueno, sandali, reaction tayo. Sandali, isus ko. Ito, good afternoon, tabihin. Ay, okay na. O, ito. Mga tugang, kan Biyernes, igwa kita kipaukod sa mahiwagang tanog. Igwa kita kipaukod, mga tugang, sa mahiwagang tanog yung kan Biyernes. Pagparam ko nang magprograma, alas 3:58, luminaog man sa messenger ko, mga tugang, suukod ni kansatuyang kansatuya na paradangog. Ang ay nangani ito sunang gana na. Ang guminana, John, naukudan sa simbag kan mahiwagang tanog. Pag-scan ko kan smart ko na cellphone, igamang kisaraw, alas 3:59. Di gana ini si Kwan uning nasa messenger ko, si Christian Nabaleda. Napaduman mga tugang susayang sa premyo, tabi, kumpara duman sa alas 3:59, nasaro na texter na tabi duman sa smart. Okay, now, ano mga tugang ang mahiwagang tanog? Uni po sa mahiwagang tanog, ano ini? Asinan ang ukod ni Christian Nabaleda. Ay lang. Ito. Uhay na ito. Ano yan? The different marketplaces. Ay. Ano tayo ni? Ano yan? Aram mo kung anong tanog ini, John.
timer key oven toaster. Bako may oven toaster karong. I-on mo. Habang baga siya nag-itaaso so utong so sa init. Ang tamang tanog po, timer mga tugang key oven toaster. Di ka akong maginibo. Mga tugang, alangan manadayaon ko ito sa Christian na Baleda. Alangan man na. Oy, Christian, nagadangog katabi ngo niya. Nagadangog ka ngo niya ang tabi. Aming kwanta. Si Christian na, ano yan nga nito? Si Christian na Baleda. Nagdadangog katabi ngo niyang Christian. Uni mga tugang ang kwan. Ang ano ini, ang ano yan, tuminama kan 100 pesos tabi mga tugang na mahiwagang tanog. Okay? So yan tabi ang tama na hula mga tugang sa tuya mga tugang na mahiwagang tanog. Iyo. Timer tabi key oven toaster. Pasensya na susaro na texter ta. May na inot jo, may na kwan, may na ano ini, may nahudyan. May nahudyan. Ang tanog niya, ang hapot niya, yuman, para yuman, timer nga niya key oven toaster. Kaya lang nagkataon, Junior, na sa paglawag ang text niya, alas 3:59. Duman ako sa alas 3:58. Iya po. Oh, congratulations tabi Christian Baleda. Amigo, buda ano yan? Sasay mo tabi na 100 pesos na load. O, forward ko na ini kay ano yan. I-forward ko ini kay Adrian. Tangani mga tugang na ano ini matawan ng kilo nito. Baka kung malingawang ko ini, abuton ini kipas ko, pwedeng i-Facebook ako ka ini ni Christian. Pwede. Ako lang, amigo. Sulod ko. Iyo, tatawad sa natabi. Tayaw na si Adrian. Angel, forward mo na tabi. Angel, forward mo ni kay Adrian, no? Taba ka malingawan ko. Tabata ako, baga malilingawan ako. Forward mo kay Adrian. Forward mo ng tig-tabi ko 100 pesos. Taraman mo ng tig. Taraman mo. I-charge mo ng tig sako. Taraman mo lang, Forward mo kay Adrian. Taraman mo ng tig. Kuya Adrian, ang itatarama, aro kay nibe. Kuya Adrian, ludan mo tabi ni ko 100 pesos. Forward mo. I-charge mo sako. Yo. Okay? O bueno. O di, tanto naman, igwa kita mga tugang kibago, tabi na mahiwagang tanog. Yan tabian sa tuya na papasadahan giraray. Love Story sa Pinky on Mo Baby. Di po mga tugang sa DCGB. Good afternoon po, Mr. M. Una sa lahat, masaya po ako dahil palagi kitang napapakinggan araw, sa hapon at sa umaga. Wala pong araw na hindi ako nakikinig sa iyong programa dahil po kahit iba-iba ang format mo ay naaaliw talaga ako na makinig sa iyo. Sa totoo lang, kung binata ka, baka talaga crush kita. O, wag kang ganyan. Wag kang ganyan. Ako po ay may problema tungkol po sa aking kinakasama. Gusto sabihin yun ka, may sasaro si daddy. Diyos ko na pait mo yan. Alam mo na may kinakasama ka lang. Nagkataram ka sa ako na konsultero sana ako. Pwede nakrasan mo akong sarawayon ka na. Ganun naman malain naman ang tunada kang boses mo. Context mo na naman. Ang kinakasama ko po, Sir Hen, ay isang See your face again. sa isang mall dyan sa Legazpi. You ain't got
Maganda ang kanyang tindig. Kaya nga kinuha siya tungkol sa produkto na iyon. Di ko na po basaon sa pangarang kang tindang ko sa nagtatrabaho ha. Puda tabi kung ano ang trabaho niya sa sarong mall, sarong department, grocery store. Sarong grocery store, sarong mall, hindi po sa Legazpi. Masaya ang aming pagsasama sa loob na po ng halos 2 taon. Kaya lang habang tumatagal, napapansin ko po may humahatid sa kanyang isang lalaki gamit ang isang bagong motorsiklo. Nung mga una, hindi ko lang pinapansin. Pero sa ngayon, nahahalata ko na iba ang galaw ng aking kinakasama kong ito. Noon kasi, napansin ko na pag-adating nila sa harap ng aming bahay, ang aking kinakasama ay nakahawak ang kamay sa bewang. Ano nga ng bewang, John? Bewang? Liog. Gapunta ka dyan, Edwin. Sarapayon ka na. Sa bewang. At paminsan, nakahawak din sa likod ng motorsiklo. Last week, 2 hapon at gabi na nang siya ang ihatid. Hindi siguro napansin niya na nakasilip ako sa bintana at kitang-kita ko na nakahawak ang kanyang kamay hanggang sa tiyan ng lalaki. Na-imagine mo dyan, so nakalikos, nakalikos gayon. Yung mananggad adi, sa lalaki. Love story. At pagbaba niya, sa motor, bigla niya itong hinawakan sa may puno ng tainga. Nakita ko yung lalaki maputi at may itsura. Nakita ko yung lalaki maputi at may itsura dahil tinanggal nga ang kanyang helmet. Pinabayaan ko lang yon, Mr. M. Kahapon, umuwi siya. Sabi niya, may pupuntahan lang daw siya ng mga kaibigan niya. Dahil wala siyang pasok sa trabaho, umuwi po siya at kasama din yung lalaki. Mas iba po yung aking nakita. Pagbaba niya sa motor, biglang ilinapos ang lalaki at sinabing goodbye. Ano? Nangyari? Hindi po ako mapakali sa aking nasaksihan. Masarap. Hindi po ako mapakali sa aking nasaksihan. Nang tulog na siya, tiningnan ko ang kanyang cellphone. Simulat sa pool, hindi ko po ugali na pakialaman ang kanyang cellphone. Alam mo ba, nakita ko po ang kanilang mga selfie na kasama ang lalaking yon at paminsan magkadikit pa ang kanilang mga pisngi habang nakaselfie. Ibang-iba ang naking naramdaman. Some text missing. Madali lang kasugpon kayo ni. Sa tingin ko, mayroong nangyayaring mayroong namamagitan sa kanilang dalawa. Hindi ko po siya matanong. Kasi po baka magalit ako o umiyak ako o anong masabi ko sa kanya dahil po sobra ang tiwala ko sa kanya. Sa totoo lang po, wala pa kaming anak sa pag-asama naming magdadalawang taon. At itong mga nakaraang buwan, malimit na kaming magtut dahil sa hindi ko alam na dahilan. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Maris. Hindi po ito ang tunay kong pangalan.
Anong hiling mo John kang lalaki John? Arog kay ni Maris. Ika, Chard, ano Chard ang hiling mo kang lalaki, Chard? Tumboy ang hiling mo kang lalaki? Tumboy. Ika, Angel, anong hiling mo, Angel, kang lalaki? Durat? Di man na. Ako, arog kay ni Maris. Ang hiling ko sa kasaruan mo, ano nga nang apod ka so tumbatindog? Bisexual. Bisexual. Habo ko na maging judgmental. Pero kung mabasihan ko sa imong text, may duda ako na baka siya bisexual. Now, sa relasyon iha nin lalaki asin babayi, ang gabos na resolba sa paaginin paghuhuron. Then mariresolba na pagdududa mo. Kung puro ka pagdududa, asin ang kulog kibuot, na iyam padagos mo na tataguon sa imong daghan. Na marisulta iyan sa dating sa kulog na yaon sa imong puso. Magresulta iyan sa anxiety, sa stress, habang daimo na ibubuhi ang gusto mong sabihon. Araw kayo ng advice ko tabi sa imo Maris. Baka may nagdadangog yan na gusto mag-advise, pwede man kang mag-apon. Humanap ka ni ki proper timing. Proper timing. Kuno arin mo siya, pwedeng kahurunon. Sual daw na nga niya, maugma siya, sual daw na nga niya, medyo magian ang pamati niya, etc. Buday ka man, sual daw man na magian man ang pamati mo, sa paghuro nindo, di mo pagsabayan ni ki iwal, di mo pagsabayan ki dagit, punan mo lang sa sarong paghapot. Tasabi baga, dainin maraot sa paghapot. Dinin babawal sa paghapot, pero depende po yan sa pagkahapot. Now, punan mo sa paghapot, kiluway-luway. Habang kamong duwayaon nga sa kwarto, pigwa para lambing-lambing mo siya, di ka magpalata na dagit ka. Pero, dumang ka na mapuon kang istorya. Nantig ago, kunong apod mo. Gusto ko lang nantig maaraman kung sisay ito na nagaparahatod sa imong lalaki. Di man antig problema kung ano man siya sa imo, barkada mo siya o ano man. Gusto ko lang maaraman kung ano ang tunay na nangyayari. Mataraman sito. Ay sikwan nga niya ito, si Junapoli, so technician ba nga sa DCGB? May posibilidad na magtuga, John, may posibilidad na dae. Kung ano niya ito. Na. Arog kay ni nantig kung anong apod mo sa iya. Pirang aldaw ko nantig na naobserba na nagari, iba nantig ang huro din. Ako nantig, di ako madadagit sa imo kung ayan talaga ang gusto, ang nangyayari si imo. Ako bilang namumotsi mo, sasabuton ko ang sitwasyon kang buhay mo. Primero kaya nantig, apukon mo na, anapod kang prangkaon mo na, primero kaya nantig baga, nahiling ko ka, na nagbaba sa motor, pigpipiri-pisi mo, ampung kantalingan niya. Ano ko sabihon ka ito? Barkada mo siya? Ano pag-uong sabihon ka ito? Manok siya na ang lantason, pigpipiri-pisi mo para uminit. Tapos nantigan sa rombanggi naman, nailing ko na, pagbaba mo, kinupo mo sa lalaki. Di ka nantig sa kuya madagit. Pero ako nantig, di man ako madagit sa imo. Ang obheto ko mas na pagapot ko sa imo, gusto kong masabutan kung ano itong nahiling ko. Kung ano itong nahiling ko. Pwede siyang mag-react nin padagit, pwede siyang mag-react ki luway-luway John, pwede siyang mag-react na makigkig siya, pwede siyang magnegar. Di ba? Pwede siyang magnegar.
dai ka na magtaram na nahiling mo sa cellphone sa mga selfie-selfie ninda. Tadyan na poon iyang kidagit yon. Pag tuminaram ka na, sarap pa nantig lalabs na iling ko na, so ka-selfie mo sa cellphone mo, madadagit yan si mo, tas sisimbagon ka, nata pinakiaraman mo ang cellphone ko. Mapo ng kidagit. Sabutan mo. Di ka mag-mention ka. Ang i-mention mo sana, so nahihiling mo. Pag nadagit siya, pabayaan mo, tone down ka lang, relax ka lang. Pag bako sa dagit, iabanti mo sa imong obheto. Gusto ko lang tabi ng tig maaraman. Kung ano ng tig ito talaga. Para sa ko ng tig, bako ito usual na nangyari sa lalaki na magbarkada kamong duwa, na arog kay ito ang sa inyong aktuasyon. Di mo ng tig ako madadagit kung ano iyan na namamatian mong iyan. Gusto ko lang nantig masabutan. Gusto ko lang masabutan. Arog ka niyan pag-uron duman sa lalaki. Di ka maghibi. Di ka madagit. Luway-luway na pakiuron. Tangani man siya. Di sumimbag man sa mo kibalagbag, relax ka lang. Diba? Sumimbag man sa mo kung ano, relax ka lang. Ang sa mo diplomatic approach na pigsasabi. Duman sa lalaki. Now, halimbawa tumuga. Halimbawa man day magtuga. Di ba? At pagkatapos kang huronindo, pwede kang magdesisyon kung talagang namumuot ka sa iya, akuon mo ang sitwasyon niya bilang arog ka ito o dai. Anyway, bako pa man kamong duwa kasal. Bako pa man kamong duwa kasal, pwede pa kamo na magdesisyon tungkol dyan sa bagay na yan. Diba? Di pa man kamo kasal na duwa. Pwede pa kamo na maghururon kang kung di mo kayang akuunan sa iyang pagiging arog kayan, akuun mo. Pwede mo ba akuun na ang pagiging gay, pagiging arog ka, nababago yun. Well, mas mag-interview ta na sa Courage Philippines. Di ba? Nayaon sa apostolate kang CBCP. Mga kuwan baga, nagreforma kan sa inda mga tugang nagibo bilang sarong lalaki na naging, kaya baga sabi sa beauty pageant, ladies and gentlemen, candidate number 1. What is your name? My name is Agata Talobativ o Barangay 7, Banyo, Legazpi City. Candidate number 1, here is a question for you. Yes, I'm ready. Okay. The question runs like this. What can you say about the men of today? Well, the men of today are the women of tomorrow. Di ba? Oh, gayon, no? Yes, gayon, di ba? Gayon. Ako nga ni ko na kumalawasan. Ang pangaran ko, gari, gusto kong pangaran, gari, Hennessy. Ano nga yan? Alak. Di ba? Arog po yung kaniha. Yan pong advice ko sa mo. Pero kung ako niya, aputon mo siya. Di ba? Di natin maraot kung mag-ako ka. Aputon mo siya kung ako niya. Ano nantig ka yan taarog ka kaan? Kaya mo giraray na ipaglaban ang pagkamuotang duwa? Bako yun? Kaya mo ipaglaban ang pagkamuotang duwa? Takunday niya man kaya, bako ka mo worth na mag-ibahan pa. Pero kung kaya niya, you try to save your relationship. Pero ang condition diyan, dahil niya nang ipag-practice ang mga arog ka na bagay. Pwede man bagang bading ka, di mo pwedeng praktison ang pagiging bading. May nag-aragom nga ni. Di ba? O yan po ang sa kuyang masasabi tungkol dyan. Madali lang, tamay nag-text. Hen, yan ang dapat ingatan kan mga babae. Para sa akin, hen, di baling mang babae ang asawa ko, wag lang mang ng lalaki. Kasi, kapag walang babae siya, may pag-asa pa ako. Pero pag ng lalaki na ay tapos na, wala nang pag-asa. Iyon ang ano. Si Miss, di ka sa ko nagtaram. Taraman ako ka ni Miss. Sugmaw na. Good PM.
ECDC sa agom niya o may chick boy, pwede sa chick, pwede sa boy, iyo baga. Yun duda ko eh. Advice ko kay Maris, tanungin niya ng hinahon at sagutin siya ng ganito. Tingnan mo na lang sa cellphone ng mga selfie. Sundin mo lang ang utos niya ng may hinahon at abangan ang susunod na kabanata. Good afternoon, Hen. Agree po ako naman sa advice mo. Tapag nakipag-iwal siya, talagang daimang mangyayari. Sa mag-agumbaga, pag naglalangkawan na kiboses, day mo na aram mo may tama, buda may sala. Good afternoon, Tabi Hen. Taga Santo Domingo, Sugana. Di ko po aram kung taga ito si Christian. Good afternoon, Tabi. Digdi Tabi sa Doña Maria o Doña Cecilia Subdivision. Good morning po. Good afternoon po. Pinmi kaming nakadangog sa imo. Sila Milay ba, stay pa rin? Ano ini? Di ko, ano siya yung Milay na pigatara mo? Good afternoon, Tabi Hen. Anagum ko, ay sus ko, marayon man ini, ito ha. Anagum ko po, gay. Kaklase ko sa kang college, aram ko talaga na siya gay. Kan mag-graduate kami, di na kami naghilingan. After 3 years, nagkailingan giraray kami sa Manila, kang nag-seminar kami, pareho kaming, okay. Nariparo ko, so kaklase ko, may bigote na. Buda, pag naghiro siya, lalaki na, kaya lang so pagtaram niya talaga, riparo mo na malamoy pa. Ara mo po, blessing man talaga siya sa ko. Dahilan duman, naging close kaming dua at naging mag-boyfriend-girlfriend kami. Inako niya sa ko na siya gay. Sabi ko, aram ko baga, takaklase taka, nagpapalda ka ngani ka ito. Pero sabi niya, dahil niya man da pigigibo naman lalaki. Ngunyan po, maugmahon ako, tamay duwa kaming aki, tultulpuan sa moyang pamilya, buda nagpakasal po kami. Maski kami, dahil ko nataramon sa profession nindo padaba niya kaming pamilya, asin ako daing duda sa iya na siya nan lalaki dahil sa iyang pagiging bading. Sabi nga ni ikang parent ko, nagpaagom ka ngaya sa bading. Pero sabi ko, matultul man iyan, kaya totoo man ang God, na ang pamilya mingon yan mogma, asin saludo sa iya, so sa kuyang ina, asin so ama ko. See, pwede ba ga? Iling mo niya. May nangyari pala sa rotang texter tungkol dyan sa bagay na yan. 3:50 pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 peso savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to 120 peso savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Junior, para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Junior, ang presyo mapuon sa 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Jemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Alright, o paano kayo ni June Palan? Ano, alas 4 na pala, mapaaram na kita. Di isa ko na naman po mga tugang saga na sana. So sa tuya tabi na mahiwagang tanog saga naman. Pangalo ang tanam muna ta. Juan, mainito na di. Mainiton. Mainito ng panahon. O, Brad Ross, Naive. Good afternoon. Sabi ni Brad Ross, salamatan po sa greetings. Warm regards to. Tubudon ako na paramdamon mo nung ka maging kontratista sa esposa. Sabi nga ni sarong amigo ko ako ngaya antigre sa balay namon. Kaso igwa pa palang trainer kantigre. May kapot na latig ko. Iyon man ang natin. Salamat po sa napagantaba. Goodbye. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer ang pangituro